Sarge! Oy, lawon. May nga pong Sarge. Kaya ko talya. Pon Sarge ba? Tato ko mo to Sarge? Okay pambayad Sarge ba? Ako ni Prinas yung sa sapatos? Oh, Nay kwarta? wala. Ang ilo. Bisag kuwan lang, bisag betchingko. Oh, Naman ka betchingko pesos na rin. tao. Ikaw na bala, bras ani? Oh, ako di bala na. Ang Sarge kay at tumutugan na dito Sarge ba? Bang! Sus, galaw-gaw Sarge nga. Na may tamtax di, dako kin tamtax ba? Oh, nya mo sabot dito kay ngayopat ka galon unta. Ba, Tuba. Akong plano kaniya, kung nakatok dito, dalan ta kag sa container ay saka mineral. Naplat mo ko Sarge. Tumutor bili no. Galaw-gaw kay Sarge no. Nga Sarge. Asam sa padulong Sarge. Kita kailangan na Sarge. Oh, mo nang agkoy ni apas na Sarge eh. Mo nang nagbulkit sa kuwang motor Sarge. Ang tabis kay Sarge oh. Dire ay sabar Sarge ang nako tay Sarge. Oh. Tugawa Sarge eh. ako lang. Dire ako. Nya Sarge, ang benching ko ha. Oh, Nya mo na to. Bayad na ko. Nama Charge. ugawan. Ako ko galit eh.